Nasa kusudian na po ng Philippine National Police ang lalaking namaril sa nakaalitan niyang nurse na sa Cebu dahil kulang sa away trapiko. Mismong ang ina ng suspect ang nagsuko sa kanya sa mga otoridad. Para sa detalye, may ulat on the spot si Emil Sumangil. Rafi, Connie, hanggang sa mga oras na ito bago tayo sumaimpapawid, nasa loob pa rin ng tanggapan ng Regional Director ng Police Regional Office 7 itong si David Lim Jr. Siya yung suspect sa pamamaril ng isang nurse dito sa Cebu City. Narito ang aking report. Alas 2 na madaling araw kanina, isinuko ng kanyang ina sa pulisya si David Lim Jr., ang suspect sa pamamaril ng isang nurse dito sa Cebu City dahil umano sa alitan sa trapiko. Kasama ni David Lim Jr. na lumutang sa tanggapan ng Regional Director 7 na si Police Chief Superintendent Noli Talino, ang kanyang abogadong si Attorney Jun Salatandre, ang kanyang ina at dalawa pang ibang kaanak. Nakipagkasundo raw sa pulisya ang pamilya ni David Lim Jr. para na rin sa kaligtasan at seguridad nito. Matapos na siya ibanata ng publiko, bunga ng video na kumalat sa social media kung saan makikita si Lim na binaril ang nurse na si Ephraim Nuñal noong madaling araw noong linggo. Sa pagharap ng kampo ni David Lim Jr. kanina sa media, iginit nilang self-defense lamang ang ginawa ni David Lim Jr. nang barilin niya ang nurse. Edited at putol daw ang video na kumalat sa social media at mayroon daw silang hawak na video na magpapatunay na maraming kasamang lalaki sa sasakyan ang nurse. Bumaba daw ito at akmang sasaktan si David Lim Jr. kaya't wala nang nagawa ang 28 anyos na negosyanteng si Lim, kundi ang bumalik sa kanyang Mercedes-Benz at kunin ang kanyang caliber 22. Dito na raw niya binaril ang nurse. Ang punot dulo bago raw ito mauwi sa barilan. Humimpil daw nang wala sa oras si David Lim Jr. sa gitna ng F. Soto Street dito sa Cebu City dahil sa walang tigil na pagbusina na ginagawa sa kanyang nakabuntot na sasakyang minamaneho ng biktimang nurse. Dala ng sitwasyon, dito na raw bumaba ng sasakyan si David Lim Jr. at kinumpronta ang nurse bago naawi ang lahat sa barilan. Nagtagal daw ng ilang oras bago napasuko si David Lim Jr. dahil kumonsulta pa ito sa mga malalapit na kaibigan at miyembro ng pamilya. Samantala, pagkatapos ng pahayag na yan ng kampo ni David Lim Jr., inaantabayan na natin ang statement ng nurse na biktima na sa kasalukuyan ay nakakonfine pa rin sa isang pagamutan dito sa Cebu City. Inihayag din ang Cebu Police na nagpamalas na rin daw ng interes para maging testigo para sa biktimang nurse ang may hawak ng video ng barilan at isa pang tao na naroon din daw sa crime scene nang maganap ang insidente. Connie, Rafi, inaasahan alauna ngayong tanghali isasagawa ang inquest proceedings dito kay David Lim Jr. So mula sa tanggapan ng Police Regional Office 7, siya ay escortan ng mga miyembro ng Philippine National Police patungo sa Cebu City Prosecutor's Office. Connie, Rafi. Emil, pagkatapos ng inquest, ano yung mga susunod na mangyayari at bailable ba yung kanyang magiging posibleng kaso, Emil? Malinaw, Rafi, Connie, ayon sa pahayag ng abogado ni David Lim Jr. na si Atty. Jun Salatandre, maging sa pamunuan itong Police Regional Office 7, bailable. Dahil ang irerekomendang kaso, ayon na rin sa PNP kanina, frustrated homicide at illegal possession of firearms. So inaantabayan na natin anumang oras mula ngayon ay dadalhin na sa prosecutor's office itong si David Lim Jr. para sa inquest proceeding. Kanina, nakita rin natin yung kanyang kapatid at yung kanyang bayaw. Inaantabayan na natin ang pagdating ng kanyang ina na una nang lumutang dito sa kampo ng pulis kanina madaling araw. Pero hanggang sa mga oras na ito, hindi pa ito nagpapakita at humaharap sa media. Rafi. At Emil, nabanggit po yung video, no? Sinuko na ba ito sa PNP? Lalo na yung aligasyong edited naman ito. So, cooperative naman yung may-ari nitong video, Emil. Cooperative at yun nga lamang, Rafi, ayon na rin sa kailangan, batay sa ating panayam kay General Noli Talino, hindi na ito pumayag na magbigay pa ng payag sa media o humarap sa mga television camera. Basta nag-execute daw ito ng affidavit at sa huling balita natin ay papunta na rin ito sa prosecutor's office para ipasa yung mga kakulang dokumento at papeles para sa isasagawang inquest proceedings. Rafi. Sabi rin ni General Talino kanina, no, na nagkaroon daw talaga ng suntukan. Nakumpirma ba yan mismo nung nakausap nyo itong akusado? Sorry, Connie, pakiulit lamang yung katanungan, please. Emil, kasi kaninang umaga, no, sabi ni General Talino, nagkaroon pa di umano, no, ng suntukan sa pagitan ng biktima at nitong akusado. Nakumpirma ba yan mismo o sinabi yan mismo nung mismo akusado? Alright. Sa press conference, Connie, ng Philippine National Police, hindi matiyak ni General Talino, ang Regional Director ng PRO 7, maging ni Police Senior Superintendent Joel Doria, ang Cebu City Police Director, kung nakainom ba yung magkabilang panig. Ibig sabihin, itong binaril at yaong nakabaril. Pero sa panayam natin, Connie, Rafi, dito kay Attorney Jun Salatandre, ang abogado ng akusado ni David Lim Jr., nakainom daw itong si David Lim Jr. dahil galing ito sa isang restaurant at doon kumain at napainom kasama nga yung kanyang kasintahan, yung babaeng makikita sa viral video na tila ba umaawat dito kay David Lim Jr. Pero lumalabas sa Tony Raffi, ayon sa pahayag ng abogado ni David Lim Jr., nakainom lamang pero hindi raw lasing at hindi raw lango sa alkohol. Tuldok, yun lamang ang kanilang binanggit ukol sa anggulo na yan. Comment. Pero prior to that, yung barilan, Emil, ulitin ko lang, yung kay General Talino kasi sinasabi niya rin na nagkaroon ng suntukan bago itong barilan. Wasto, yung impormasyon na una na nating natanggap nga, Connie, at una ko na rin naibalita kanina, sinasabi nga ni General Talino na nagkaroon ng physical na contact, konfrontasyon, itong si David Lim Jr. at itong si Ephraim Nuñal. Sinasabi ni Atty. Jun Salatandre, abogado ng akusado, na ito raw ang naging udyat. Ito ang naging ugat para bumalik itong si David Lim Jr. sa kanyang Mercedes-Benz para kunin yung kanyang caliber 22 dahil bukod sa ito'y nasaktan ay umano. Nakita na raw ni David Lim Jr. yung mas malaking threat ng magsibaba na yung mga iba pang kasamang lalaki ni Ephraim Nuñal, yung nurse, mula sa kanyang sasakyan. Connie. Meron din bang prior na kaso na itong si David Chua Lim Jr.? Ayon sa pagsusuri ng record ni David Lim Jr. mula mismo sa Philippine National Police, wala nang ibang kasong kinasangkutan itong si David Lim Jr. maliban doon sa pangyayari noong linggo na madaling araw. So ang inahandang kaso rito, Connie, Rafi, frustrated homicide at illegal possession of firearms, walang papeles, walang kaukulang dokumento. Yung kanyang caliber 22 na binunot mula sa kanyang Mercedes-Benz at ipinutok dito sa biktimang si Ephraim Nuñal. Connie. Nagpakita na rin ba yung kasintahan nitong si David Lim Jr., Emil? Sorry, Connie, pakiulit muli ang iyong katanungan, please. Nagpakita na rin ba yung kasintahan nitong si David Lim Jr.? At ito ba ay foreigner? Kasi yung kanyang pangalan eh parang okay. Japanese sounding, ano? Yes. Lumalabas sa Connie, ayon sa investigasyon ng Cebu City Police, yung babaeng kasama sa loob ni David Lim Jr., yung makikita sa video na bumaba mula sa Mercedes-Benz bago magkanap yung barilan at hanggang sa ito'y matapos. Ito'y isang Filipina-Japanese at sinasabing karelasyon ni David Lim Jr. Itinuturing na ito, Connie, na pinaghahanap ng mga otoridad at nanawagan kanina si General Noli Talino na kung maaari, sumuko na lamang itong babae na ito na sinasabing kasintahan nga ni David Lim Jr. para hindi na maging komplikado at mabigyan linaw ang investigasyon sa kaso. Connie. Emil, linawin ko lang yung kaso kasi nakalagay dito sa mugshot nitong si Lim ay frustrated murder, yung nakapaskil doon sa kanyang nameplate. Pero nababanggit mo, yes. Frustrated homicide, yung talagang ikakaso sa kanya. Yes. Ito ba'y binaba ng mga investigador, Emil? Yes, good point. Yes. Yeah. No. Good point, Rafi. Bago tayo sumalang sa ating live ngayong tanghali, pagkatapos mismo ng pagkuha ng mugshot na yan, kinorek tayo ni General Talino. Nagkamali daw yung investigator on case sa pagsusulat ng kaso dyan sa whiteboard na yan. Supposedly talaga frustrated homicide at nagkamali lamang daw na frustrated murder yun na ilagay. Lilinawin natin, ayon na rin kay General Talino, ang Regional Director ng PRO 7, frustrated homicide at illegal possession of firearms ang yahaing kaso sa Piskalya ng Cebu City Police. Rafi. Okay, maraming salamat, Emil Sumangil.